Today meron tayong mga bagong unit, yung MMB Sporter. Ito na isang araw pa to dumating. Check po natin siya. Ito kanina lang to. Ito ay Concord. Pares nga pala siyang 27 yung barrel. Parehas ding tukak. Ayan, mag-focus. Yun. MMB Concord at MMB Sporter. Check natin yung haba. Bali 27 inches. Yung Sporter parehas. Yung bat niya pala is gawa sa kamatsili. Pati ito. Napakagaan niya. Check na rin natin timbang kung ilang kilo. Para sa mga curious kung ilang kilo. Ay, wala pa siyang 2.5. Kulang 2.4 kilos yung Sporter, at ito naman ay 2.5 yung Concord. Tukak. Medyo matigas pa. Yon. Medyo maganit pa siya ikasa. Yon. Balik na. Ito yung kanyang trigger lock. PM na lang sa mga naghahanap dyan. Siyempre, tetestingin natin bago padala.